Ayan, Pages Vlogs, nag-ulit ako. Hindi ko na kasi kanina na-resume, oy. Ewan ko kung ano nangyari doon. Natagak man ang akong phone, unya, na wala ang kuan. Hindi na na-resume. Thank you, ha. Sige lang, kung may trabaho ka, magtrabaho ka lang dyan. Salamat sa pagpasok, ha, uli. Salamat, ha, PG. Salamat. Nagbaba ka naman kanina ng bahay, oy. Sorry, ha, sorry. Ba't dito nag-upper? Ate Red Rose, nawala po kanina, oy. Hindi ko naman siya atin na hindi ko na siya na-resume. Salamat, Ate Red Rose, ha. Ayan, Daddy, salamat. Pasiga ba? Oh, Shamiga, shoutout sa'yo, baby paparens. Ayan, Red Rose Kitchen, PG's Vlogs, hi. Bigyan kaya siya si Ate Redros ng jacket. Thank you, Ate Redros, ha. Mag-start ka na rin, di ba, ate, ng mo, LS? Lang, ha? Sama si Ate Redros, oy. Ayan, PG's Vlogs. Hello, Redros Kitchen, baby paparens. Panigat talent. Thank you, Daddy, ha. PG's Vlogs. Sino kaya bumabawas ng ayuda? Problemado talaga ito si PG's sa mga, sa ayuda niya, oy. Nora Vesta, shoutout. Oy, mega shoutout sa'yo, Ate Nora Vesta. Thank you po sa pagdalaw. Thank you, Ate Nora, ha. Baby paparens. Hello, sis. Redros Kitchen. Salamat, sis. Red Rose Kitchen. Di ako mag-LS host. Mag-off ako, ha. Baby pa. Oy. Si Ate MD Vera, mag-LS ba siya, Ate Red Rose? Dapat din pala ako, nag-day off din ako. Sabi ko sa'yo, Daddy, mag-day off din ako.
Nora Besta, tamsak na. Thank you, Ate Nora, ha? Red Rose Kitchen, mag-premiere lang po ako mamaya. Anong oras, Ate Red Rose, premiere mo? Red Rose Kitchen, baby paparens, welcome po, PJ's Vlog. Nagbabawas. Alaoy. Sige lang, PJ's, kasi pag ipapababa ko ang bahay mo. Red Rose Kitchen, off ako for the first time. Oo nga. Nga naman, Red Rose Kitchen, 5:45 PM host. Ayan, sige, support tayo, ha. Thank you sa inyo, ha. Pagpasok uli, nawala ako hindi ko na hindi ko na na-resume. Ay. Ayan, The Spectrum Sound to Music. Welcome back, kapatid. Salamat mo pag-agi, The Spectrum Sound to Music. Ayan, Red Rose Kitchen, need bigyan oras asawa host. Ayan, tama nga naman. Oo, tama yan. Tama yan, Ate Red Rose. Kasi ang sabi nila, ang pagwawaiti, hindi dapat na masyadong siniseryoso. Parang, lang, shway-shway lang. Ayan, Red Rose Kitchen, The Spectrum Sounds to Music. Nabubulol ako. Sounds to Music. Hello, mega shout out. Kumusta na, Red Rose Kitchen? Ikaw na mag-realize, The Spectrum Sound. Oo nga, si The Spectrum, hindi siya nag-ELS. Ayan, Red Rose Kitchen. Oo nga, The Spectrum Sound to Music. Hello, Nay. Kumusta din? Hehehe. Kumusta na, The Spectrum? Kumusta na? How are you in English? Ayan. Salamat, Salamat sa pagpasok nyo dito. Nawala na si PJ. Si PJ, problemado, Ate Red Rose, sa niya, sa mga bananas. The Spectrum Sound to Music, how are you to find out? Ayan, asan si DJ? Si DJ Paparens, ayan, nandyan sa baba, The Spectrum. Yan si Baby Paparens. Ayan, Baby Paparens, salamat bro, welcome back bro. M. De Vera, harang. Okay. Salamat, The Spectrum, salamat, Dudong. Salamat tayo mo pag-visit ang balay ni Paparens. PJ's Vlogs, andito po ako. Baby Paparens, hello mga boys. PJ's Vlogs, na-stress po ako, haha. Oy, wag kang ma-stress ng ganyan, PJ's Vlogs. Wag mo masyadong seryosohin yung pagwawaiti. Mag-ano ka lang. Parang go with the flow. Ayan, Baby Paparens. Mami, may kaibigan si The Spectrum Sound to Music. Promote mo, Mami. Oo nga. Si Cassie. Baby, ano ba ni Ay? Oo nga, Daddy, nakita ko yung kanina. Nagbasa ako dun sa GC, tapos winelcome ko siya. Dinikitan ko yun kahapon, di ba, dito? Ayan, PJ's Vlogs joke. Joke? Why joke, oy? Althea Perseveranda Pasale. Ayan, si Althea. Ayan na, nandito na. Magbabagong lista ba? Magbabagong lista din ba tayo, PJ's? Kasi wala na si King. Wala sila dito. Pero sige lang. So, si PJ's talaga nangunguna, ay. Salamat, Salamat sa 9 people. Ayan, ilista na din kita, baby. Maglista lang ako. Para Nora Besta. Salamat, Ate Nora, The Spectrum. Mo dito lang, yung friend mo. Ayan, The Spectrum Sound to Music. Salamat sa pa-welcome mga boards.
Ayan, M. De Vera, shout out everything. Mega shout out sa iyo, Ate M. De Vera. Pasensyahan niyo na po ako kagabi sa madaling araw sapagkat nawala po ang aking internet pero narinig ko si Ate Marge. Ang sabi ni Ate Marge sa akin bago nawala, ang sabi niya, "Hello Lord Jean at ayon." Tapos wala na, nawala na. Nagpawala-wala na, nakailang ulit ako umakyat pero ganun pa rin. Pagpasensyahan niyo po si Lord Jen, ha, Ate M. De Vera. Ayan, PJ's Vlog, shout out din, everything. JC Amaza, hello po. Ayan, mega shout out sa'yo, JC Amaza, ha. Salamat sa pagpasok, ha. Nawala na naman ako, oy. Si Altia, ilista ko na. First verse, si Beranda. Ayan, nalista ko na din kita. At saka si JC. I know. I will first M. De Vera. Ate M. De Vera, I mean. And then si JC. Salamat, ha. Ay, nag-ulit ako, Ate M. De Vera. Pangalawa na ito. M. De Vera, hahaha, nawalay. Okay lang yan. Salamat, ha, Ate M. De Vera. Ayan, Palangga Vlogs. Salamat, Team Palangga, sa pag-video nyo dyan. The Spectrum Sound to Music. Unahan nyo to. Babalik. Ayan, si JC. Ayan nga, si JC nga pala yun. Baby Papa Renz. Ayan na, mami kaibigan The Spectrum Sound to Music. Si JC Masa. Kaya nga. na mental block ako eh. Ayan, Palangga Vlogs, harang so haba. Ayan, dyan ka lang. Let's Spectrum Sound to Music. Hala, nakababa ako ng link. Pwede ba, Borks? Sige, pwede na lang. Dave Naya, welcome. Salamat sa pagbalik. Dave Naya, gusto na rin kita. Pwede naman, sure, oo. Ayan, The Spectrum Sound to Music. Ex yan ni Catherine sa high school work, si JC. Alaoy. Kinsay Catherine? Sinong Catherine yan? JC Masa, pwede po ba? Oo naman, kapatid na JC Masa, wala pong problema. Salamat sa pagpasok sa bahay ni DJ Papa Renz. And welcome po, ha. Welcome sa team ng welcome sa team nila. I mean sa team natin. Ayan, Baby Papa Renz, mami, pakiunahan nyo yung binaba ni The Spectrum Sound to Music. Dave Naya, yes, madam. JC Masa, ex ni Catherine, sira. Ayan, The Spectrum Sound to Music. Bernardo, ayun. Oo, nakita ko kanina yung ni Catherine. Teka lang, matawa lang ako kay Ayan, Palangga Vlogs. Grabe yung harang, 2 oras. JC Masa, pahagpo, hahaha. JC Masa, para makapaglapag ako ng link. Oo nga, Sorry naman, kapatid na JC. Ayan, ha. Pages. Welcome, welcome JC. Ayan, Pages, magbaba ka na rin siguro ng bahay mo. Para kung naunahan mo na si ayan si JC. Naunahan mo na ba siya? Yung binaba ni The Spectrum Sound to Music. JC Masa, hindi po totoo na ex ako ni Catherine. JC Masa, thank you po. Ayan, you're welcome. Thank you din, ha. The Spectrum, mga Berks, bago pa lang yan si JC. Bago pa nga lang talaga siya. Fresh na fresh. The Spectrum Sound to Music, pre-aminin mo na. Huwag mo nang pilitin kasi, The Spectrum. Tayo lang nakakaalam nun. Salamat sa inyo, ha? Pages, are you there? Nabigyan ko ng batang si JC. Pero kahapon dito ka, diba? Ayun nga, oo.
Hindi pa pala ako dikit sa iyo, Langga. JC. Ayan, binigyan na kita ng isa ha. Isa lang ang maibigay ko sa imo ay. Isa lang manggudang akong kuan. Ninja, wala na ilahin. Ayan, mega shout out sa 9 people na nandyan ha. JC Masa, hahaha, baliw ka tol. Ayan na, JC Masa, ex ko si Tabal. Sino taba tol? Haha, charot. Wonder. Ayan, the spectrum, nagluluksa si Taba pre, nasara kasi absa, hasumbong kita. Gets ko na kung sino yan nag-gets ko yan kung sino si Taba. Red Rose Kitchen, dito lang. Salamat Ate Red Rose ha. Salamat po. Palangga Vlogs, harang ha. 2 oras. Alaoy, kawawa naman to. Sulit Ride Vlogs, tamsak. Ayan, nasa harang. So, ilista ko na rin si Sulit Ride. Thank you sa inyo ha. JC Masa, ha, kaya nga tol, wala na siyang makakainan. Ayan, Jayan Cueta, Temsak. Thank you again ha, sa pagpasok, Jayan. Ayan, itong si Jayan, kasi maraming alagad. Sulit Ride Vlogs, shout out po sa inyong lahat. Patulong po ako, bago pa lang po ako. Salamat po, ayan. Marami na. Dito talaga nagsisimula sa bahay ni Papa Renz yung mga nagsisimula pa lang. Wow. Ayan, si Sulit Ride. Maraming salamat ha sa pagpasok. Sulit Ride. Jace, Pages, magbaba ka na rin ng bahay mo. Ayan, Sulit Ride. Kung hindi mo pa kadikitan si JC Masa, pakiunahan mo na po kapatid. Ayan, the spectrum. Hahaha. Ayan, pre, isdain mo mga yan. Baka di mo pa dikit. Ayan, JC Masa, PG Vlogs. Okay na tol, nadikitan na kita. Jayan Quita host, si Sulit Ride. Ay, sa'yo to, galing, bibi, Jayan, si Sulit Ride. Ano to, sa'yo yan? Naguluhan ako Ayan, Palangga Vlogs, mega shout out sa lahat. Mega shout out din sa'yo, Palangga Vlogs. Salamat sa pagpasok. Ayan, the spectrum. Baka nagkamali si JC, sabihin nyo lang, bago pa kasi siya. Wala akong masabi, oy. So, ayan, PG's Vlogs, yan na po, JC Masa, paisda guys, PG's Vlogs, salamat sa nagdikit, JC Masa, hahaha, ayan ha. Jayan Cueta host, si Sulit Ride Vlogs, patulong po, bago pa lang po siya, invite ko siya. Baby lang, Langga Jayan, yan namang walay puan, walay picture ang iyang, ang iyang channel. Legit to, legit to, baby. JC Masa, opo, bago pa lang ako Hehe, hi everyone. Hello. Baby Jayan. Baby Jayan, are you there? Ayan, Zabe Naya, JC Masa, dan na po sa'yo. Baby Papa Renz, pakiunahan niyo po si JC Masa, Palangga Vlogs, dan sa'yo JC. Ayan ha, unahan na po natin yung yung mga nababa na link. Fast forward, pray mali, hello everything, hahaha. Kanina sino to? JN Quita, shout out po sa lahat. JC Masa, tapos na po Dave na yan, nadikitan ko na po.
Kita Renski Gikuso. Salamat Ate Renski ulit sa pagpasok. Sorry talaga Ate Renski kagabi ha. Dave Naya, PG Vlogs on the way na. Salamat sa 11 people na nandyan ha. JC Masa, Palanga Vlogs, okay na din po, nadikitan na rin kita, ayan. Sulit Right Vlogs, pwede magbaba ng link. Okay, wait lang, titingnan ko ha. Wala ba dyan si Althea Perseveranda? Althea? Ayan, Dave Naya, PG Vlogs, dating dikit na po. So, wala siguro si si Althea. Sige, Sulit Ride, mag-ano ka na rin, mag-drop ka na lang ng bahay mo dyan. Team Palanga, NO3, harang. Nandiyan pala si Althea. Ayan, Althea. Calling. Oo, bibat. Oo, natawag kita, Althea. Tinatawag kita. Ayan, sige, Althea. Magbaba ka na, baby, ng bahay mo. Isa lang, ha? Ang rules po dito ni Papa Renz is, pwede po magbaba ng bahay, basta hindi lang po yung sunod-sunod. Sulit Ride Vlogs. Okay na po si JC Masa, nadikitan ko na po. JC Masa, thank you po. Althea Perseveranda, pwede po ngayon na. Hey, okay, go, Althea. JC Masa, pa-shoutout po ha. Yan, mega shoutout sa'yo, JC Masa. Mga kapatid, kung hindi pa natin kadikitan si JC Masa, isa rin po siyang bago dito sa larangan ng YT. Tulungan po natin ang isa't isa kasi mga baguhan lang din po tayo. And then, JC Masa pa siya. Ayan, Team Palanga, NO3, thumbs up. Dave Naya, nagbaba ng bahay. Sulit Right Vlogs. Oh my gosh, nagsunod-sunod na. Flash, nagsunod-sunod na. The Spectrum Sound to Music. Pre, yung mga di pa nadikitan na link, puntahan mo rin. Legit mga yan. Ayan, Sulit Ride. Dikitan na din kita. Ilan ba si Sulit Ride? Ay, ang cute ng bata. Ala, oy, ka-fresh pa kaayo ni Sulit Ride. Ala, oy. Thank you, Sulit Ride, ha, sa pagpasok sa bahay ni Papa Renz. Dito ka talaga nagsimula sa bahay ni Papa Renz. Maraming salamat, ha. Ala, oy. Bago pa lang talaga siya. Ala, oy. Nakaka-touch naman. Dito kayo nagsisimula sa bahay ni Papa Renz. Salamat sa pagtitiwala nyo kay Papa Renz, ha. Daddy, si Sulit Ride ba? Anong nangyari? PG's Vlogs, wala pa pong may nakadikit sa akin. Ganon pa din. Bakit ganon pa rin? Renski Gikuso, ngaw lang dihaday. Na, ikaduwa naman gani ani inay, oy, kay nawagtang man ako kanina, katong una. Masakit ng gani lagi lalamunan. Sige, yaw, pero sige raw dyan. Althea Perseveranda, padikit please. Baby Papa Renz, please support JC Masa. Sulit Right Vlogs. Ayan ha, Sulit Ride. The Spectrum, Althea Perseveranda, dahil na sa'yo. Ayan ha, yes, I will do. Copy, daddy, oy, copy.
Dave Nayal, Teyadan na po sa'yo. The Spectrum Sound to Music. Pre, lagi ka punta dito. Dito din ako galing kay DJ. Dave Naya, nagbaba ng bahay. GC Masa, Althea Perseveranda, padikit po. JC, nababa na siguro ni Althea yung bahay niya. Pages Vlogs, Baby Papa Renz, done na po. JC Masa. Ayan ha, Rensky Gikuso Danda. Gas Spectrum. Pre, dikitan mo na rin si DJ Pre. JC Masa, oo nga Jayan, okay na po, padikit po. JC Masa, nadikitan ko na tol. Baby Papa Renz, bro. JC Masa, balikan mo na lang sila bro, mga nauna sa'yo bro. Rodolfo Bacaro, Tamsakdan. Salamat Ate Lynn Vlog sa pagpasok ulit ha. Shout out sa 10 people na nandyan. Ayan ha. Ate Lynn Vlogs, baka pwede naman unahan natin si JC at saka si Sulit Ride. Si Sulit Ride talaga, as in maliit pa talaga siya, fresh na fresh. Dito talaga siya nagsimula sa bahay ni Papa Renz. At saka si JC, nagsisimula pa lang din. Ayan, The Spectrum. Hi, Mami Lens. Ayan. Halaoy. JC Masa, opo, nabalikan ko na po sila, Kuya Renz, Pages Vlogs, tapos na po ako kay JC, Rodolfo Bacaro. Ano nangyari kanina sa'yo, host? Nangyari kanina, Ate Lynn, nawala ako sa natagak ang akong phone, unya, nawala ang akong connection. Pages Vlogs, Sulit Ride, done na po ako sa'yo. Okay. Stop muna tayo ha, JC, kapatid. Mag-stop muna tayo, mag-drop ng link ha. Stop muna tayo ha. Pinagalitan ako ni Papa Renz. Stop daw muna. Mga minutes ha. Kapay mo magsigig yaw. Yan, Pages Vlogs, Sulit Ride, done na po ako sa'yo. The Spectrum Sound to Music, Sulit Ride, Vlogs, done na sa'yo. Ayan, mega shoutout sa 14 people na nandyan. GC Masa, Rodolfo Bacaro, done na po sa'yo. Ayan, maraming salamat sa inyo ha. Maraming salamat talaga sa inyo ha, na nandyan. Baby Papa Renz, ako na magbababa kay JC Masa, Mami. Tapos sila lahat, papuntahin sila kay JC Masa para sigurado lahat pupunta sa kanila. Stop muna ha. Okay, mag-start tayo kay JC para lahat pupunta. Stop tayo. Para lahat maglabas, tapos pupunta tayo kay JC Masa. Kasi nawala yung ko kanina. Actually, daddy, nag-start ako dapat kay Pages. Nag-start ako maglista kay Pages kasi siya ang una na pumasok dito. And then pangalawa si Ate Red Rose. And then si Ate Nora Vesta. And then si Dodong, The Spectrum. At saka si Althea. Sumunod si Ate M. De Vera. At saka sumunod si JC. Okay, so mag-drop na. Start tayo kay JC. Punta tayo kay JC bahay. The Spectrum. Oh yes, tama. Ganito yung roles namin kanina, Dodong. The Spectrum, kaso nga lang nawala talaga yung net ko kanina, kaya nawala yung mga tao ko kanina na mga bago lang din, nandito nagsisimula sa bahay ni Papa Renz. So, lahat tayo ha, sa mga hindi pa ganito na lang ha, pag dati nang dikit kay JC, mag-type na lang dyan ng D, ibig sabihin ng D, dikit. At saka sa mga, sa bagong dikit pala, para hindi tayo malito ha. Okay, JC Masa, okay po Kuya Rodolfo. JC Masa, si Mami Lynn po yan. Si Rodolfo Bacaro. Siya po yung mami namin sa YT. Siya po ang mami namin na lahat. Team Palangga NO3, salamat sa pagbidyo dyan. Billy Gacha, 358 padikit po. Sulit Right Vlogs, harang ulit. The Spectrum Sound to Music, babae yan pre. Natawa ako sa'yo, Dodong, oy. Si mami yan namin, JC.
Natawa si JC. The speaker sound to music. Music. Baby pa rin sa Ate Rodolfo Bacaro. Kuya ka na pala. Billy Gatcha, padikit po. Okay ha, wait lang ha. Walang magbababa ng bahay ha. Please lang. Una, ilista ko muna si Billy Gatcha kasi nandito to kanina si Billy Gatcha. Salamat sa pagpasok ulit. Billy. Salamat sa pagpasok ulit, Billy Gatcha ha. Ayan, Jayan Kuita, salamat ha sa pagpasok. Si JC mas pasensya na po. JC, salamat ha. The Spectrum. Misit ka pre, nakatawa ako. Sulit right vlogs, ha ha ha. Dave Naya, host, nakalista na po ba ako? Yes, nakalista ka na, Dave. JC Masahaha, kahit ako tol eh. Sorry po, peace. Sulit ride vlogs, nalilito ako, hehehe. Palangga vlogs, sulit ride, dan na sa'yo. The speaker Santo Music, si Mami Ling kasi, hahaha. Rodolfo Babacaro, Baby Paparents, hello. Palangga vlogs, ayan ha. So, nagbaba ng bahay si Baby Paparents. So, ang magbababa ng bahay si Pages. Ibabalik ko si Pages. Pages, nandyan ka ba? Billy Getcha 35. Hi, hello baby, salamat sa pagpasok ha. Nawala ako kanina, Belly. Salamat sa pagpasok ulit. The Spectrum, Mami Lens, lalaki ka na pala. Dami nalilito. Red Rose Kitchen, salamat ate ha sa pag-BJ mo pa dyan. Baby Papa rin, Mami, magpapalagas lang ako ha. Pasuyo ka muna. Kay bro Pop the Spectrum, siya muna magbaba ng light sa mga nakalista para sigurado isa lang baba na link tapos papuntahin lahat. Yes, I will do. Palangga Vlogs, Mami Lynn, mega shout out. Baby Paparents, hello po Kuya Rodolfo. Ala, ay wag niyong ganyanin ang Mami. Wag niyong ganyanin si Mami Lynn. Ayan, Palangga Vlogs, kapatid na Spectrum, I miss you. Yes, we miss you. The Spectrum, Dave Naya, host, ikaw na lang po mababa ng bahay. Alaoy, baby Dave Naya, ako po ay humingi ng pasensya kasi po hindi po ako makapagbaba ng mga bahay ninyo. Rinsky Gikoso, salamat ho. PJs, nandyan ka ba? The Spectrum Santo Music, baka masampulan na naman ako nito. Bahala ka dyan. Bahala ka, oy. Great Speech Lover, Harang Host. Ayan, nandito na. Pages Vlogs 1. Pages Vlogs 2. Pages Vlogs 3. Pages Vlogs 4. Pages Vlogs 5. 6. Pages Vlogs 7. 8. Okay, wala. So, si Ate Redros, I don't know. Altia, nandyan ka pa ba? Ay, Dudong, the Spectrum. Yung ano mo pala, yung bahay mo. If you want, you can drop. Kasi nakalista ka dito. The Spectrum, Dodong. Ikaw, sinusunod. May paunahin mo muna to, walang nagpunta sa kanya. Sige. Ayan, lahat na nandito na 13 people, labas. Labas 13 people, pupunta tayo sa bahay ni JC Masa. 13 people, labas po tayo, punta tayo sa bahay ni JC Masa, palihog lang. Dave Naya, madam, out na po ako. Kain lang ako kami. Na-drop na lang po ng link. Hehe, balikan ko na lang sila. Ola, oy. Unsaan man ani, Dodong Dave Naya, pag down sa imong link, oy. Sulit right vlogs. Dito pa rin ako nakikinig ho lang host. Salamat ha, Dave. Sulit ride. Dave Naya, salamat din sa pag-ano mo dyan ha. Salamat sa pagdaan. Red Speech Lover on the way po. Salamat Ate Rich ha. Billy Gacha, padikit po. Okay. Pupunta muna tayo, Billy Gacha.
Sulit ride. Punta muna tayo sa bahay ni JC. Salamat Dave na ha, mag-iingat ka po dyan. Maraming salamat. Belly Gacha, wait lang ha, hindi ka na bibi matagal. Solid Ride, Blast, Joyce Mansa, dan na po, complete package. Ayan. Meron hindi lumabas. Naka-monitor ako dito kay JC Masa. Meron hindi lumabas. May 11. Ayan. 14 hours. 9 minutes. Yes. Si Jayan Kuita nandito. Tapos na. Si Fast Forward. Palangga. Yun lang. Si Dave Naya. PG's Vlogs. Sulit Ride. Si Ate Rensky, si Rich Faith Lover, si Ate, tapos na rin. Meron hindi lumalabas dyan, meron hindi lumalabas. Bahala kayo. Hindi ako magpapababa ng bahay, bago. Ayan. Dave Naya, balik na lang. Yes, nakita kita doon. Dave Naya, Sulit Ride. JC Mesa, dan na po. Complete package. Yes, nakita kita doon. Ate Rich Faith Lover, nakita kita doon. Rich Faith Lover, dan JC po. Full package. Pakibalik na lang po. Billy Gacha, please po, padikit. Yes, Billy Gacha, wait lang po. Rich Faith Lover, 1 hectare ang harang. So, okay na. Merong hindi mga lumabas. Siguro naka-BG ang mga yan. So, sino ang susunod? Yes, salamat Ate Rich ha. Salamat Ate Rich Faith Lover. Redros Kitchen, Rich Faith Lover, Jason Masa, okay po. Balikan ko po kayo. Uminom lang po ako tubig. Ala, oy, wag ka muna. Siguro, JC Masa magbalik na agad-agad. Painitin mo muna. Para hindi maano. Pero, sa bagay kasi mga legit naman ang mga nandito. Ayan, Team Palangga NO3. Salamat sa pag-video dyan, Langga. Dahil picture sound to music. Sino sunod? Rich Pete Lover. Ray Rose Kitchen. Hi po. Funny Got Talent. Next na, Mami. Okay na ba siya, Daddy? Meron naka-BG siguro kasi meron hindi mga lumabas. Okay. Alaoy. Ikaw, The Spectrum, yung bahay mo, ibababa mo ba yung link mo or hindi? Kasi sunod si Althea. Dodong. Ay, hindi nate. Rodolfo Bacaro, wag mo ibaba yung link host. Yes, Ate Rodolfo. I mean, Ate... Opo, copy po. Okay, si Althea. Althea, are you there? Althea, you can drop your link now. Althea 1. Althea 2.
Althea 3, 4, Althea 5, and 6, Althea 7, 8, so wala si Althea. Wala rin si Solid Ride. Okay, Funny Got Talent. Wag mo na pilitin me yung mga hindi pupunta sa mga gusto lang ni ko. Yes, oo. Solid Ride Vlogs, thanks po. Hehehe. Ayan, wala si ano. Nawala si Althea. Ayan, JC Masa, okay na po. Nandikita na din po kita. Rich Pete Lover, Belly Gacha, hi. Sulit Ride, nandyan ka pa ba? Sige, Sulit Ride, magbaba ka ng bahay kasi sunod sa'yo si Belly Gacha. Sulit Ride. Yes, nakalista ka na, Langga, Billy. Sunod ka po ni Sulit Ride. Sulit Ride 1, 2, Sulit Ride 3 and 4. Rensky Gikuso, salamat ate ha. Maingay. Wait lang. Ayan, Sulit Ride. Drop your link na. Ayaw mo po magbaba? Lumabas pala si Dudong. Sulit Ride, Langga, host. Nandikita na po kita. Full pack. Salamat ha, Sulit Ride. Wait. Sige, Sulit Ride. Magbaba ka na ng bahay mo ha. Ayan, mega shout out sa'yo. Strike Official. Salamat sa pagpasok. Uy, thank you ha. Salamat ha, The Spectrum Dodong. Hindi kasi ako makapagbabadudong ng ng link. Ayan. Puntahan po natin yung bahay ni yung bahay ni Solid Ride. Baga po pwede natin unahan natin si Solid Ride. Listawan ko kung ilan si Solid Ride Vlogs. 4. Ayan, 14 na pala siya. Masya Allah. Kasi baguhan lang si Solid Ride talaga. As in, bago lang talaga siya. Ayan. Pumasok siya dito kanina sa bahay ni Papa Renz is 4 pa lang. 4 lang yung banana niya kanina. Ngayon, nasa 14 na. Dodong, ayan, Sulit Ride, Langga. Burahin mo na lang, bibi, yung yung link mo kasi binabanan ni The Spectrum Sound to Music. Sulit Ride. Pakibaba mo na lang yung bahay mo. Ayan, The Spectrum, down na ako kay Sulit Ride. Maraming salamat ha, The Spectrum, sa pagbaba mo ng bahay ni Sulit Ride. Spiral Lagan, hi host. Magandang umaga po. Ay, magandang hapon.
Magandang hapon po sa iyo, Ma'am Spyra Laagan. Ismuso po. Spyra Laagan, tamsak. Maraming salamat talaga, Ma'am Spyra Laagan, sa muling pagpasok sa bahay ni DJ Papa Renz. Red Rose Kitchen, Spyra Laagan, Smuso. Spyra Laagan, DJ Papa Renz. TV, Smuso, JC Masa, Dana din po, complete package, sulit ride. Baby, sulit ride, pag ibaba mo po yung unang mong binaba na link. Kasunod ni, yung binaba mo na link, kasi binaba na yung bahay mo ni The Spectrum. Strike Official, ismuso po sa lahat. Ayan, ismuso sa'yo, Strike Official. Salamat sa pagpasok, ha. Dagiga, bigyan lang kita ng jacket. Oy, GC Masa, thank you sa pa-heart mo dyan. Spyra Laagan, Red Rose Kitchen, Madam. Elas Kuisin, harang here. Maraming ayan. Oy. Maraming salamat sa pagpasok, ha. Elas Kuisin, harang here. Billy Gacha, good afternoon, host. Magandang hapon din sa'yo, Billy Gacha. Maraming salamat sa muling pagpasok. Mrs. Pordoy, mega shoutout sa'yo. Mega shoutout din po sa'yo, Ma'am Mrs. ni Sir Pordoy. Maraming salamat po, ha. Jayan Quita, hair pa din. Spyra Lagan, maraming salamat po sa pag-DJ dyan, Ma'am Spyra. Mrs. Pordoy, magandang araw po. Magandang araw din po sa'yo, Ma'am Mrs. ni Sir Pordoy. Maraming salamat po, ha. The Spectrum Santo Music, bakit may green ang pangalan host? Anong green, baby? Spyra Lagan, wow! Spyra Lagan, ganda emojis. Elas Kuisin, tamsakda. Maraming salamat sa pagpasok, ha. Elas, ililista na din kita, Ma'am Elas Kuisin. Spyra Lagan, maraming salamat po talaga, Ma'am, ha. Mrs. Pordoy, tamsakdan po. Maraming salamat po sa patamsak. Ma'am Mrs. Pordoy, Rich Speed Lover, Solid Ride, Dan Full Pack, Strike Official, Spyra Lagan, hi po, smuso po. Mrs. Pordoy, mega shoutout po sa lahat na nandito. Ayan, mega shoutout din po sa iyo, Ma'am Mrs. ni Pordoy. Ayan. JC Masa, hi po ulit. Ayan, JC Masa, hello sa iyo. Billy Gacha, Sulit Ride, Dan, Sulit Ride Vlogs. Ano po yun, host? Di ko narinig. Sulit Ride, bibilangga yung binaba mo pong bahay. Kung sige, pero hindi mo na mahabol. Ang policy po dito ni Papa Renz, mga langgam, allowed po siya magbaba ng bahay, pero hindi po sunod-sunod. Ayan, salamat sa pag-videos dyan, ha, Elas Kuisin. Nailista na kita, Ella. Wait. Hindi kita mahabol, Ella. Salamat sa pag-video mo dyan, ha, Ella. Salamat sa pagpasok. The Spectrum, pre, wag ka muna babaling, pre, ha, may nakalista, pre. Spyra Lagan, smuso, Mrs. Pordoy, Rich Faith Lover, pasok na Akesh. Magandang hapon po sa iyo, Ate Rich Faith Lover. Salamat sa muling pagpasok. Mrs. Pordoy, Rich Faith Lover, smuso po sa iyo. Strike Official, Jayan Queta, inunahan na po kita, full pack. Billy Gacha, sinong sunod? And the next is you. It's you, Billy. Yes. Ikaw, Billy. Ikaw ang sunod, kapatid na Billy. JC Masa, haha, sorry tol, napindot yung peste. Okay lang yan, oy. Okay lang yan, JC. Walang problema. Sulit right vlogs. Okay po, host. Noted po. JC Masa, salamat, ha, sa pag-video mo dyan. The Spectrum sa ayan, Renski Gikuso. Ate, salamat na marami, ha, sa pag-video mo dyan. Jayan Queta, harang ulit. Billy Gacha, sunod po? Ikaw na, Belly. Ikaw po ang sunod. Solid Right Vlogs, listahan ng mga nakakailangan ng tulong. Hey. Opo, oo. Kasi si kanina, si Solid Ride, pumasok po talaga siya sa bahay ni Papa Renz na 4 pa lang. 4 lang. Ayan, Strike Official Elas Kuisin, na po sa bahay nyo. Kinalimbang ko na po. Maraming salamat, ha. Si Strike, bigyan na din kita ng jacket.
Ayan, Ma'am Spyra. Marami pong salamat ha. Biligat siya. Okay po. The Spectrum, di ko mahanap bahay niya. Aha, biligat siya. Pwede ba ikaw na lang magbaba? Kasi hindi daw mahanap yung bahay mo. Strike official, Beligacha, inunahan na po kita. Playing na po. Mrs. Pordoy, host, BG Mood po muna. Kagigising lang, asikaso muna, almusal. Dito lang po ito, host. Salamat. Ayan, maraming salamat. Bigyan na po kita ng jacket. At Ma'am Mrs. Pordoy, sorry po. Maraming salamat po talaga ha, sa pagpasok nyo. Ayan. Strike official, salamat host. Smuso po. Walang anuman, strike. Ayan. Okay, nakalista ka na. Ayan, Beli una. Ayan, nababa na ng bahay si Beli Gacha. Baka pwede po natin unahan. Salamat ha. Strike official, Mrs. Pordoy. Smuso po, Kapordoy. Mrs. Pordoy, walang anuman host. Ayan. Si Beli. Bago ka lang din pala Beli. Alaoy, ang haba ng mo. Wala kang intro, bebe. Para ay nasa Amerika ka pala? Nasa Amerika ka, Belly? Alaoy, ang haba halangga. Wala ka bang wala kang intro na mabilis madikitan? Ayan, salamat sa 13 people na nandyan. Alaoy. May nag Ayan, strike official. Mrs. Pordoy, Smuso po, Kapordoy. Walang anumanos. Ayan, Mrs. Pordoy, strike official. Smuso po sa'yo. Magandang araw. Strike official, Biligasha, 358. Dan na po sa bahay mo. Full pack. Red Rose Kitchen, Mrs. Pordoy. Strike official, magandang araw po. Mrs. Pordoy. GC Masadan na po. Asan na ba ako? Magandang araw po, Mrs. Forrestra. JC Masa, dan na po. Strike official, Red Rose Kitchen. Mega shout out po sa iyo. JC Masa kay Belly. JC Masa, full pack na po. Ano yan? Hindi, loading ba ako? Hindi naman ako loading. Ayan, self-defense vlogs. Unahan ko na kayo lahat. Babalikan ko na lang kayo. Pa-shoutout sa aking kaibigan na si Deji Paparens. Padikit naman dyan, mga kapatid. Ayan, mega shoutout sa iyo. Self-defense. Salamat sa muling pagpasok sa bahay ni Deji Paparens. Ayan, strike official. JC Mansa, inunahan na po kita. Full pack po. Spiral Agan, ma'am, marami pong salamat sa pag-video dyan. Ate Lynn Vlogs, maraming salamat po. The Spectrum Sound to Music.
ba ako? The Spectrum na Billy Gacha, nasa harang ako host. Billy Gacha, thank you host. Walang anuman, Billy Gacha. Mrs. Podoy, hello po madam. Red Rose Kitchen, smuso sa'yo madam. Elas Quisen, harang host. Sulit right vlogs. Dan na po kay Billy Gacha. Mrs. Podoy, hello Mami Lynn. Rodolfo Bacaro, smuso po sa'yo. JC Masa, dan na po. Nadikita na din po kita. Full package. Elas Quinsa, Mrs. ni Pordoy, hello. Strike Official, Self-Depend Vlogs. Dan na po sa bahay nyo, full pack po. Rich Pete Lover, busy pa mi host, nandito lang mi. Sige lang ate Rich Pete Lover, mag-work ka lang po dyan. Solid Right Vlogs, Gacha Full Pack, Strike Official, Rich Pete Lover, mega shout out po sa'yo. Elas question, pwede po ba mangis the host? Yes, opo, Elas. Ma'am Elas, the Spectrum Sound to Music, yung iba kung kaya nyo i-search nila, unahan nyo na lang para mabilis. Hehe, Strike Official, Elas ko isin, dikit na po sa bahay mo. Mrs. Cordoy, harang. Ayan. Sino yan? The Spectrum. Ibaba mo ulit yung bahay ni Ibaba mo muna yung bahay ni JC. Bago ako pumunta kay... Andyan pa ba si si Belly? Okay na ba siya? Tingnan ko. Wait lang ha, titingnan ko muna. Kung ilan yung nadagdag kay Belly. Okay, go. Kunti lang yung nadagdag kay Belly. Nako. Magtatanggal talaga ako ng jacket. Ayan, salamat JC ha, nagbaba ka na ng bahay. Jayan Kuwita, dan na kay Belly Gacha, full package. Jayan Kuwita, harang pa. Mrs. Pordoy, hello po, Elas Cuisine, mega shout out po. Strike Official, the Spectrum Sound to Music, dikitan ko na din po bahay nyo. The Spectrum, andyan na baba na niya, palahaha, andito pa harang. Self-Depend Vlogs, ma'am, paano mangisda? Wala po akong pukot, paano ako makahuli ng isda? Ayan, JC Masa, na din po ako kay Billy Fall pa po. Sir Self-Defense, unahan nyo na lang po yung binaba na bahay ni Strike Official at saka ni JC Masa. JC Masa, na din po ako kay Billy Fall Pack. I am Lon, Tamsak host. Ayan, mega shoutout sa iyo. I am Lon TV. Maraming salamat sa muling pagpasok sa bahay ni DJ Papa Renz. Ako, sa aking experience sa aking bahay, kasi maliit pa lang ang aking bahay, the Spectrum, hindi ako makapag-direct sa YT. Ang sa akin is mag-StreamYard ako. Pero hindi ko pa nasubukan. Nag-try lang ako kung makapag-direct ba ako sa YT, pero hindi. Kailangan ko dumaan muna sa StreamYard yung gamitin ko sa Chrome. Ayan, Strike Official, I am Lon. TV, smuso kapatid, I am Lon. Welcome host. Strike Official, the Spectrum, the Spectrum Sound to Music, dan po, full pack. I am Lon. Strike Official, hello. Sino na? Okay na ba? I am Lon, kapatid, kuya. Baka po pwede natin unahan yung nasa taas na bahay. Oy, nag-live pala si Ate M. De Vera. Akala ko hindi siya mag-live Red Rose Kitchen. Salamat sa pa-video dyan, ate ha. Rasulit Ride Vlogs, Strike Official, done na po. Wala na. Salamat ha, Kuya I am Lon.
Mga baguhan lang din po kasi sila. Ay. Ayan, automatic si Ella. Automatic si Ella. Question, nagbaba na agad ng bahay niya. Okay, Mrs. Cordoy, harang, I am Lon, JC Masadan, Strike Official, Solid Right Vlogs, noted po, sure po balik. Ayan, maraming salamat ha sa 11 people. Strike Official, Solid Right Vlogs, no, ayan, maingay pala to eh. Unahan na din kita, Ella, sa kung hindi pa ako nakadikit sa'yo. Salamat sa inyo ha. Ikaw pala ito? Ikaw pala ito, Ma'am Countryside? Alaoy. Salamat, Mama, sa pagpasok. Ma'am Countryside, marami pong salamat sa pagpasok sa bahay ni DJ Paparens. Nasyak ako. Salamat, maraming salamat, Mama, sa pagpasok. Strike Official, Elos Coisin, dan po sa'yo, dikit na po. The Spectrum, Sounds to Music, Strike Official, dan na rin sa'yo. Prince Chubby 88, hello host, tamsak, dan na po. Ayan, mega shoutout sa'yo, Prince Chubby 88. Maraming salamat sa pagpasok sa munting bahay ni DJ Paparens. Elista na rin kita, langga. Mag-stay ka lang siya na ng ilang minutes para mabigyan kita ng jacket. Elos Coisin, Dan, JC, Masa, Spiral Agan, maraming sa Spiral Agan, long time no see. JC Masa, dan na po, kay Redros Kitchen, full pack po, Rodolfo Bacaro, Ate Lynn Vlogs, maraming salamat po ha. Elas Quezin, lagi ako Elas Quezin, lagi akong pumapasok host. Ma'am, Spyra, ayos lang po yun, ma'am. Oo, Elas Quezin, palagi ka nga po dito. Spyra Lagan, sino dyan si Miss Countryside host? Ma'am, si Ma'am Spyra, si ano po? Si Elas Quezin po, ma'am. Si Ma'am Countryside po yan. Elas Coisen, Spiral Agan, hello, Strike Official, Elas Coisen, done with harang po, M. De Vera, baby. Ate M. De Vera, nag-LS ka pala ate, Alaoy, Strike Official, M. De Vera, mega shout out po, Spiral Agan, The Spectrum Sounds to Music, long time no see. JC Masad, dan na kay Ella Coisin, full pack po. Solid Right Vlogs, Elas dan na po, full package. The Spectrum, Sound to Music. Hi, my Spyra, how are you? Find out. Spyra Lagan, Elas Coisin, Mama, I love you. Elas Coisin, salamat po. JC Masa, dan na po kay Ella Coisin. JC Masa, pa-heart-heart. Maraming salamat sa inyo, ha? Strike Official, The Spectrum Sound to Music, super thanks. Maraming salamat sa inyo ha. Ayan. Elas, Prince Chubby, nandyan ka ba? Spiral Agan, Elas Coisin, on the way. Maraming salamat, Ma'am Spyra ha.
The Spectrum Sound to Music. Yan, si Mami Spyra pre, dikitan mo, 5 balik sa'yo. Hehehe. Oo, ano yan si Mami Spyra, mabait yan. Mga legit pati ang mga binibigay niyan. Ano, Dodong, The Spectrum, ibaba mo ulit yung bahay ni JC, oy. Ibaba mo ulit, Dong. Wala si ano. Si Prince. Elas Quaisen, harang host, Dan, Kai, Strike. Maraming salamat sa inyo, ha. Wala, oy, nag-live pala si ano, si Ate M. De Vera. Anong oras na? 2:30 mag-i-end ako. Strike official, the best po si Spyra Lagan. Siya po nag-suggest ng name ko. O talaga, Strike? Oh, para ano, magandang ano, para ma-search agad yung pangalan, Strike. Maraming salamat sa 11 people na nandyan. Maraming pong salamat. Sa Ate April Jane. Maraming salamat Ayan, April Jane Vlogs, Hara. Maraming salamat Ate April Jane The Spectrum. Pre, mami natin yan, si Mami Spyra. Haha, Strike Official. Yes po, host. Kumusta kay Bro Papa Renz po? Ayun, okay lang naman siya, Strike Official. Ako lang ang nagla-live sa kanya kasi medyo mahina po yung internet niya ngayon doon. The Spectrum Sound to Music, tsaka si Mami April Jane. Yan, lahat sila Mami April Jane Vlogs, Nanak, The Spectrum Sounds to Music. Uy, good to see you again, The Spectrum, Dodong, na ano ka. Bumalik ka na. Ayan, self-defense vlogs. Hindi ko pa kabisado yung YouTube channel ko. Pinag-aaralan ko pa mga kapatid, kaya pasensya na sa inyong lahat. Opo, kuya, kasi self-defense po, panibagong bahay niya po, panibagong bahay. Nagsisimula pa din lang din po siya. Self-defense, makapagbaba ka kaya ng bahay mo? Kuya, self-defense. Nailista pala kita dito, Ayan, Strike Official, April Jane Vlogs, Moso Kapatid, April Jane Vlog, Strike Official, Smuso, Strike Official, Pre, The Spectrum Sounds to Music, Mami Spyra, hehe. Solid Right Vlogs, The Spectrum, hindi kita makalimbang. Bakit hindi makalimbang? JC Masa, dan na po kay April Jane, kagabi pa po. Spyra Lagan, Self-Defense, Vlogs, The Spectrum Sounds to Music, ha. Ayan. Maraming salamat Ma'am Spyra Lagan at April Jane. Self-defense vlogs. Hindi ko alam paano magbaba ma'am ng bahay. Paano ma'am? The Spectrum Sounds to Music. Kalimbangin mo pre. Ano laay? Anong magagawa ko nito? Dodong, The Spectrum. Dong. Hindi rin ako. JC Masa, hahaha. The Spectrum Sounds to Music. Hukayon mo bahay ni pre. Ayan, hukayin ang dapat hukayin. Alaoy,
Peace, Strike Official, kalimbangin mo ng todo. Hehehe. Paano to? Hindi makapagbaba ng bahay si Self-Defense Vlogs. Hindi man kasi ako makapagbaba dito, ay. Strike Official, kalimbangin mo ng todo. Hehe, Solid Ride, haha. Paano ba yung gamitin ko ng maso? Bahala kayo dyan, ay. The Spectrum Sounds to Music, ako na lang. Ayan, maraming salamat ha, Dodong. Maraming salamat talaga. The Strike Official, host here lang po ha. Kain lang po. Kain tayo mga kapatid. Sige lang, kumain ka lang dyan, Strike. Strike Official, ismuso po sa lahat. Ayan. Ismuso po sa atin lahat. Ayan. At ako po ay Alaoy. Ayan, Red Rose Kitchen. Salamat ate Ate Red Rose sa pag-BG mo po dyan. Rich Pete Lover, salamat din ate sa pag-BG mo. Ate, marami pong salamat. Ayan, shout out po sa 14 people na nandito, 14 or 15. Maraming salamat sa inyo, Ayan, Dodong sound, the Spectrum. Dodong, maraming salamat talaga Maraming salamat. Solid Ride, Rich Speed Lover, nadikitan na po kita. JC Masa, dan na po kay Self-Defense Package po. Mrs. Pordoy Harang, Self-Defense Defense Vlogs. Hey, mamasuhin ko na lang mga kapatid. Pangisda, hindi ko rin alam wala kasi akong pukot, muskit lang dala ko. Butiti lang mahuli ko nito. Sa banay. JC Masa, pabalik na lang po ng dikit. Names Makers, Pugi Tamsak. Akala siguro ni Baby Names Maker si Papa Renzo. Names Makers Harang, The Spectrum. Names Mate JC Ayi. Ay, ano yan? Bakit may Ayi? Strike Official, Self-Defense Vlogs. Baba mo po muna, defense mo para mapasok. Ayan. Strike Official, Names Makers. Mega shout out po, JC Masam. Ayan, mega shout out sa'yo, Baby Names Makers ha. Maraming salamat sa pagpasok. Mag-iingat ka dyan sa trabaho mo. Kayo ni Kyrie Anyana and Roll the Explorer. Maraming salamat ha. Mag-iingat kayo.
Ayan, Joyce Masa, hello names, ay, name the spectrum, pre JC, dikitan mo yan, names, 5 ang balik niyan, hehehe. Princess Valeros, JC Masa, tamsakdan, paiwan na lang bakas. Ayan, mega shoutout sa'yo, Princess Valeros. Welcome sa bahay ni DJ Paparens, Princess Valeros. Ilista lang kita langga, ha? Ayan, the speaker sa ayan, Nims Maker, Strike Official, hello, Pearl Jane Vlog. Salamat ate Pearl Jane, ha, sa pag-video mo po dyan. Rodolfo Bacaro, Nims Makers, hi. April Jane Vlogs, Ben, Nims Makers, The Spectrum, Sounds to Music, Bebe, on the way ako sa work. Ingat ate, ate. Ingat Ben, Nims Makers na, tinakita tuloy ay. Solitary Vlogs, done na po self-defense, full pack. Names Makers, April Jane Vlogs, Bell, love you. And the Spectrum Sounds to Music. Haha, sige, paunahin ko na lang si JC sa'yo. Names Makers, Rodolfo Bacaro, Be, morning. Princess Valeros. Princess Valeros, andyan ka. Dadong. Dong, the Spectrum, ibaba mo ulit bahay ni JC. JC, baba mo ulit bahay mo, Dong. April Jane Vlogs, love you, Ben, Ems Makers, thank you. Rods JT, patulong po, Road 1K, oh sure. Wait, I will give you jacket, Rods. Ilang ka na ba, Rods? Wow, this is my first time. Magpag-graduate siguro. Ayan. JC, langga, baba mo na bibidong ang imong balay diha, oy. Unsay wait, dali na diha. Joke. Rods JT. Pakibaba mo po ang bahay mo kung road to 1K ka para matulungan ka natin. Para matulungan ka nila. Hindi pa pagpasensyahan niyo po si host, ha, kasi hindi po talaga makapagbaba ng bahay. Ayan. Anong sorry po? Anong sorry, JC? Anong sorry? Anong sorry? Wala ka namang ginagawang masama. Rods JT. Inday Hong Kong Life Vlogs. Ay, hello. Mega shoutout sa iyo, ate. Mega maupay nga kulop. JC, ayan, dapat ka na nga talaga mag-sorry. Kasi nagbaba ka ng sunod-sunod na link. Magagalat sa iyo si DJ Paparens, oy. Ang budjud nimo tangtanga. Tangtangaan ang imuusa nga balay, Dodong. The Spectrum Sound to Music, andyan na, haha. Solid Red Vlogs, April Jane, unahan na po kita, hehe. Strike Official and the Hong Kong Life Vlogs, mega shout out po. The Spectrum, pre, delete mo yung isa, pre. Bahala mo diha, kasaban mo ni DJ Paparens. Kasaban mo ni DJ, oy. Asan naman si Kuan? Si Rods JT. Ayan, Inday Hong Kong Life Vlogs, Tamsakdan. Ayan, maraming salamat po ate Inday, ha. Solid Right Vlogs, may mga waray pala dito, may naririnig ako. Oo, Solid Right Vlogs, waray-waray ako, waray Bisaya. The Spectrum Sounds to Music, pre, delete mo isang link. Nakalimutan siguro na JC, baka na double ano niya. Strike Official, asan bahay mo, Rods GT? Rods GT, nandyan ka pa ba? Nabigyan na kita ng jacket. Ala, oy. Na-shoutout ko naman siya. Oy, baka umalis siya, baka nagalit. Sulit Right Vlogs, waray gihap ako host. Nice dito, kita namit. Oy, diin ka hawaray. Sulit Right, waray-waray ako. Waray Bisaya. The Spectrum, pre JC, hahaha, sensya na, host. Okay lang, uy, ala, uy, okay lang, uy, joke lang yun kanina.
Okay lang po yan, okay lang. JC, okay na tol, self-defense strike official, nandikitan na kita, JC Masa. The spectrum, ako gihapuray ako. O lagi, ata ito yung gihapon, hindi ko sulit try, the spectrum, waray gihapon siguro. Tsaka ito hikuan, hey, Ate Inday Hong Kong, Ate Inday Hong Kong live vlogs, waray-waray gihapi ya, tunga hiya. Tunga lady. JC, Masa na naglalag cellphone ko eh. Okay lang, oy. Okay lang, JC. Walang problema. Ayan, the spectrum. Hoy, JC. Haha. Inday Hong Kong live vlogs. Strike official. Mega shout out din. Sulit right vlogs. Haha. Paranas naman ako host. Bisaya waray. Uy, paranas ka? Ala, oy, din man kita nagkikirita. The spectrum. Pagalitan tayo ni JD. Oy, kayo lang yan ha. Wala ako alam dyan. Basta ako. Andito lang ako. Sige lang ako dirigyaw-yaw. Inday, Hong Kong live vlogs. Ate, maupay nga kulop. Ang mga waray din eh. Ayan, maupay nga kulop. Haaton nga tanan ng mga waray. Nga. Magandang hapon po sa mga Tagalog na nandito sa bahay ni DJ Papa Renz. Maraming salamat po. JC Mas atol. Ala, oy, wala na lagi. Nawala kalit si Rods GT na nagpapatulong to Road to 1K. Ala oy. Baka nagalit siya kaya umalis. Nawala siya bigla. Nawala siya talaga. Pinansin ko naman siya. Bakit siya umalis? Baka nagalit yun. Ayan, JC Masa, sorry po. Okay, sorry tol. Okay lang, oy. Okay lang, JC. Sulit ride, maupay man. The Spectrum Sounds to Music, ha. The Spectrum Sounds to Music, sino umalis? Strike official, baka nagtampos. Hindi ko alam, strike. Kasi nagsabi lang siya na magpatulong daw siya road to 1K. Tapos binigyan ko siya agad ng jacket, nawala naman siya og galit, oy. Princess Valeros, pretty host, nakalista na po ba ako? Princess. Kanina kita tinatawag, Princess, oy. Kanina pa kita tinawag. Tinawag kita kanina, oy, langga. Ma'am Spiral Laagan, marami pong salamat. Inday Hong Kong live vlogs, ha. Hinulumakat host. Ito Rods GT. Umalis. Sige, Princess, drop your link na, langga. Ma'am Spiral Lagan, marami pong salamat, ma'am. Solid ride. Mauli ako yan ng September pa. Sabay ako kung sino uuwi ng may sasakyan. Siyempre, mamamasahe naman ako. Oy, yan nga September ka mauli. Pwede na ba? Allowed na ba? Solid ride. Mdebera, ate Mdebera, maraming salamat talaga ha. Sorry talaga, naka-live ka pala. Princess Valero, sorry, nagloading siya. Princess Valero, nagloading pa ako kanina. Sorry po, napupos. Okay lang, oy. Okay lang po. JC Masa, Spiral Lagan, padikit po. Nadikitan ko na po kayo. Full pack. JC Masa, 100% heart. Mikmik Alano. Ayan, mega shoutout sa'yo, Mikmik Alano. Legit po ba ito na Mikmik Alano? Strike official, Princess Valeros. Nadikitan ko na bahay mo. Full pack po, Princess Valeros. Paiwan na lang ng tamang bakas. Billy Gatcha, 358. Hi, host. Hello, Billy Gatcha. Solid Ride Vlogs. Pwede na po ba yan? Pwede na po mga ban. Basta complete requirements. Okay. Sige. Basta pag hinay la, oy. Sabagay, kay September pa man ito, So, may da pa. Okay pa. Sana, waray na, Okay na sana.
Ayan, the spectrum sounds to music. Mag-gitski ako ay, mag-hitski ako. Sige. Bahala ka dida, the spectrum. Ay, taga-tunga ka? Ay, ading ka to ha Leyte, the spectrum. Takloban ka to, ano? Ay, din ka to ha, ano? Ha Leyte. Ayan, Princess Valeros, strike, babalikan kita maya-maya, paiinitin lang natin. Sulit try vlog, sana nga po, pero matagal pa mawala yan, hehe. The spectrum sounds to music, barugo ka? Diin ka barugo? Diin ka barugo, Dodong, pagyakan, kung diin ka barugo. Diin ka dito nga district. Althea Perseveranda, ayan, Princess Valeros. Althea, why you drop your link? Ayan, Princess Valeros. JC Masa, may bakas na. The spectrum Sancho may, oo. Saan Isidro ka? Nagpupunta ako dyan dati sa San Isidro. Sigurado ka na taga-barugo ka, Dodong? Pag sure, oy. Ayan. Hi, Princess Valeros Langga. May sa bahay ni DJ Paparens, may rules po siya. Allowed po siya na magbaba ng bahay, ano? Pero hindi po sunod-sunod. Hindi po sunod-sunod, Ma'am Princess Valeros Langga. Baka po pwede pakibura po yung isa mong naibaba na bahay para, ano, mapuntahan ng lahat. Inday Hong Kong Life Vlogs, harag ranid lang ngayon kita host. Oo, ako haro. Ako, mas harani ako haimo. Si The Spectrum, kaya ato man niya barugo. Tagasan Isidro ko no hiya. The Spectrum, tayo taga-diin ka ngayon host. Tagaharo ako, Dudong. Tagaharo ako. Haruay. Strike Official, Princess Valeros, dati na po kita nadikitan sa 5 PM online, LS. Ikaw pala to, Princess. Ayan, the spectrum sound to music, balit God. O lagi, tagaharo ako. Ay. Barangay 3 ako. The spectrum sounds to music, o barugo ako. Pag sure, oy, taga ano ka? Princess Valeros, okay, strike, thanks. Princess Valeros, sorry po. Okay lang ga, nabura mo na ba? Okay lang po. Ayan, Dudong ha, napuntahan nyo na ba ang bahay ni Princess? JC, okay na po ma'am. Princess, JC man sa full pack, Inday Hong Kong Life Vlog. Sarani kalangayan, hagindawhan. He is Spectrum. Oo, harani na. At Vera, salamat talaga sa heart mo dyan. JC Masa, nadikitan na po. The Spectrum sounds to music. Hala, maram kahit resort nga daharo, ligid highway. Oo, maaram ako. Kay swimming pool? Kay may nag-night swimming ka nga to, Dodong? Para ka to ka ba haharo dati? Ayan, strike official, Althea Perseveranda, inunahan na po kita, full pack. The Spectrum sounds to music. Oo, hagindawhan, nadayo kami nga da basketball. Ala, oy? Nadayo yan ka mga gindawan? Red Rose Kitchen, ate, salamat sa pag-BG dyan. Solid Ride Vlogs, Althea Dan na, full pack. Ayan, maraming salamat sa inyo sa 17 people na nandyan. The Spectrum sounds to music. Oo, permi kami nga da. Haha, nagmumumotor la ako. Parang may kakain pa napaka to kain haharo, Dudong. To, may mga ka? Kasi haharo, may danirang nga to liga, diba? Nagkukuan ka magyapon nga to haharon liga, dati? Solid Ride Vlogs, nag-uuyag ka host basketball, na all maaram. Uy, hindi ako, volleyball ako. High school ako, volleyball ako, and badminton. Amulat akon kuan, sports.
and Inday Hong Kong life vlogs. Akon mga patod ada gindawhan mga bureres apil. Bureres ka Ate Inday? May ida ko na meet nga ano, bureres nga apelyido. Angelica Adadria, Angelica ang iyang ngaran. Princess Valeros Altayadan, tamsak na, no spectrum sounds to music. Hala, kilala ko ito, hi Junjun, Buriris, dumalagan ito pagkakonsihal. Ha, ay, ano man, bimbotosan ni mo dong, binutosan mo hiya. Mrs. Pordoy, harang, inday yung kong life vlogs, akong mga patud host. Ala, oy. Sano ka na uli? Uhain ka ngayon yan, na, the spectrum, awadi ka nga na Manila. Ano, sano ka na uli, ano, halate? Ala, oy, nagtitirok man kita ngayon ng mga waray. Tapos, Okay na ba si Princess? Princess, okay na ba? The spectrum sound, very pa sure. Haha. Pag sure na ba? Princess, binara mo yung ano mo? Yung bahay mo? Yung dalawa mong bahay, binura mo? Pag ibaba mo nga ulit yung bahay mo, Princess. Pag ibaba mo yung isa mong, ano, bibi. Bahay mo, Princess. Pag ibaba mo ulit, bibi. Hindi kita nadikitan. Isa lang po. Hindi kita nadikitan kanina eh. Ala, uy, kabata pa ni mo. Fresh pa, uy, kaayo. Ayan. Salamat sa 14 people na nandyan, ha. Princess Valeros, paiwan na lang ng bakas, babalikan ko yun. Langga, binigyan kita ng isa, pero hindi na ako nag-iwan ng bakas, ha. Ayan, the spectrum sound to music. Oo, hawaray-waray ito hiya, diba? Ayan, ay, Inday Hong Kong live vlogs, taga Karigara ito Hisyanta, diba? Ala, oy, magkakilala mo ngayon, Nira, ano? Dong? Princess Valeros, okay, pretty ho. Salamat. Maraming salamat din sa iyo, ha, Princess. Huwag ka sanang magsawa. Pumunta dito sa bahay ni DJ Papa Rins. And marami po talagang salamat sa inyo, ha. Nawala na. Wag to na. Hindi na talaga bumalik yung si Rods GT. Abala siya, ay. Ayan, salamat sa 14 people na nandyan, ha. Maraming salamat. At ako ay papaalam na. Ayan, thank you sa nandyan, ha.
Ayan, salamat sa pag-video nyo dyan ha. Palangga Vlogs and Princess Valeros. Maraming salamat ha. Solid Ride Vlogs, Princess, nalikitan na po kita, full pack. Solid Ride, magbaba ka uli ng bahay mo, be. Ayan, salamat sa 16 people na nandyan. Maraming salamat. At ako ay magpapaalam maya-maya konti. Maraming salamat ha sa inyo. Ano, oo, mag-out na ako, oy. Kay, makapoy naman sige gyawi. Makapoy na sige nyakan, oy. The Spectrum Sounds to Music ha. The Spectrum Sounds to Music. May isag ba ya pag waray. Han bata pa ako na susuntok lakdayon. Nemere. Ala, oy. Ala, diri ba ya? Mga buutan ba mga waray, oy? Palangga Vlogs. Ayan, salamat Palangga ha. That is the Spectrum. Pero yan, buutan na. Pero yan ha. Oo, dapat ka na magbinuotan dudong. Kay ambot ko dahil mo. Maduduklon ka timo koan. Alams na. Ayan. Solid Ride Vlogs. Mahina ang kalaban. Hehe. Solid Ride Vlogs. Haha. Strike Official. Smuso to all. Maraming salamat. Strike Official. Maraming salamat din sa'yo ha. Inday Hong Kong Life Vlogs. Haha. Spectrum. Ay, mga buutan bayat mga waray. Ino na si ring nga mag-isog. Mga buutan ito. Kabubuutan lang ito. Labi na ako nakaturog ay. Solid rights. Buutan yan na. Kay, ay, no. Please delete that. Delete that word. Solid right. Pasaway ka, oy. I-delete mo yan. Red Rose Kitchen, salamat. Palangga Vlogs, waray, may irog ako sa emo speaks. Salamat ha, salamat Langga, solid ride. Ay, Strike Official, Palangga Vlogs, dan po, full pack sa bahay niya. Inday Hong Kong Live Vlogs, love, ayan, labi na, tagaharo ay buutan. Oo naman, syempre, tagaharo ako, oy, buutan mga tagaharo. Labi na akong turog, kay agoy, kabubuutan, lan ura-ura. Ano? Ala, oy. Pero ano, mga buutan naman kasi talaga ang waray. Buutan, mga buutan hira. Ay, mga buutan hira, mga buutan kami. Aw kita ngayon kay mga taga mga late, mga waray man kita oy. Salamat sa inyo ha, sa 15 people na nandyan. Maraming salamat. Ayan, Solid Ride Vlogs. Bukas na po ang mga utang ko ha. Hehehe.
Out naman ako siguro. Sakit ay. Ayan, Strike Official, MD Hong Kong Live Vlogs. Dikit na po sa bahay nyo. MD Vera, salamat at MD Vera ha. Solid Ride Vlogs, out na po ako. Kukunin pala namin sa sakyan ha. Palanga Vlogs, Strike on the way. Strike Official, thank you Palanga Vlogs. JC Masa, pa-shout out po. Haha, Inday Hong Kong Live Vlogs. Thank you Strike Official, balikan kita later. Ayan, JC. Magbaba ka last ng ng bahay mo kasi magbababay na ako ay. Mag-e-end na ako. Ate Inday, dikit mo na po ba si si JC? Si JC po ay baguhan lamang. JC, magbaba ka muna ng bahay at ako po ay ayan. Ang bait mo. Aloy, shush mo. Sige lang, Jud. Tataas din yan. Palagi ka lang mangisda, JC. Tataas din yan bahay mo. Diyan. Ayan, Ate Inday Hong Kong Live Vlogs, di pa yata host. Ate Inday, ibigay mo na ang lahat kay JC Masa. Ibigay mo na sa kanya lahat ng mga ninja mo. Bago lang po kasi siya, Ate Inday, oy. JC Masa, yan po, thank you po na marami. Walang anuman, kapatid na JC Masa. Ayan, Inday Hong Kong Live Vlogs on the way na. Strike Official, nababa din ng bahay, JC Masa. Dan, thank you so much, guys. Dan Dross TV, hi host. Dan Tamsak, ayan, Dan Dross TV, mega shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pagpasok sa bahay ni DJ Papa Renz. Dan Dross. Ayan ha, Dan Dross, I will give you jacket. Pero bakit ganun? Wait lang ha. Ayan, Dan Dross. Magbaba ka ng bahay mo, Dan Dross TV. Dan Dross. Ayan. Ayan, JC Masa, dan na po sa'yo strike, full pack po, Palanga Vlogs, dan sa'yo strike official, Palanga Vlogs, JC Masa, dan na ako sa'yo, strike official, Dan Dross TV, nunahan na kita, playing na po, Redros Kitchen, nakabidjirang, maraming salamat po, Ate Redros Kitchen, JC Masa, thank you po, Palanga Vlogs, Dan Dross TV, JC Masa, playing sa'yo, JC Masa, yan, Paipa Heart, ayan, JC, ayan, JC, para ka mabalikan ni Sir Dan Dross, puntahan natin yung bahay ni Sir Dan Dross para makarami-rami tayo. Ay, nagsisimula pa din si Sir Dan Dross. Alam niyo mo ang para sa akin ang technique para mabilis madikitan, maggawa kayo ng maliit, short intro siguro. Para sa akin lang yun kasi para mabilis madikitan. Di ba? Bago
Ayan. Pero sige lang, God, kasi magtataas pa naman yan. Medyo mahaba ang ano mo ha, Dandros. Medyo mahaba-haba yung naibaba mo na length. Ayan. Wait lang ha, hindi ako makapagbasa dyan kasi andito ako, pinay-play ko si Dandros. Medyo mahaba-haba kasi yung naibaba niya na bahay. Ayan, sweet. Sana all. Sana all sweet. Wait lang ha. Ano yun? Did you pa rin sabi mo? Hindi ko po nabasa, Daddy, ang ano mo, yung message mo. Ayan. Ayan, Rodolfo Bacaro. Salamat, Ate Lena. JC Masa, okay na po, Dandros. JC Masa package. Ayan, nawala ako galit. I don't know why. Ayan, Dandros. Pwede magbaba ng bahay ha, pero hindi sunod-sunod. Strike Official, Dandros TV, Dan Fall Pack po, JC Masa, Dan na rin po kay Palanga Vlogs Package. Dandros TV, JC Masa, tapos na po ako sa'yo, nag-iwan ako ng bakas. Strike Official, Red Rose Kitchen, Smuso, JC Masa, tapos na rin po ako sa'yo, full pack. Funny Got Talent, naglilinis ako, may busy pa. Sige lang, Daddy, maglinis ka lang dyan. Dandros TV, Strike Official, playing sa'yo. Ay, Daddy, mag-e-end na ako. Mag-e-end ako. The Spectrum Sounds to Music, pre, damihan mo. Strike Official, Dandros TV, thank you. JC, baba mo uli bahay mo, oy. Baba mo uli bahay mo, langga. Strike Official, maraming salamat. Salamat, host. Magandang araw. Magandang araw din sa'yo, Strike Official. Strike Official, regards to Papa Renz. Strike Official, ayan pong si Funny Got Talent. Ang umahawak po niyan, si DJ Papa Renz po, ayan. JC Masa, yan po. Ayan, salamat. Naglo-loading ako. Dandros TV, Strike Official, nag-iwan ako bakas. JC Masa, Spiral Lagan, maraming salamat po, ma'am, sa pag-BG mo dyan, ma'am. Ayan, salamat sa 11 people na nandyan na sa pag-stay nyo. Maraming salamat po. Ayan, Strike Official, Funny Got Talent, Smoso Bro, Dandros TV, JC Masa, nag-iwan ako bakas sa'yo, pasukli na lang. JC Masa, maraming salamat po, host. Thank you so much and God bless po. And God bless you too, JC Masa. At maraming salamat po sa papasok sa bahay ni DJ Papa Renz. Maraming salamat po. And Sulit Ride Vlogs, host out na po ako, damo nga salamat, hanbulig. Waray sa pa yan, Sulit Ride Vlogs, sinautunta nakabulig ako mo ha, kahit bisang gutila. Maraming salamat. Salamat talaga sa pagpasok mo dito ha. JC Masa, Dandros TV, tapos na po ako sa'yo.
JC Masa, full pack po ginawa ko. Dandros TV, salamat sa akin. Full pack. The Spectrum, Sounds to Music, full package talaga. Anong laman yan, pre? MD Vera, baby. Maraming salamat, Ate MD. Maraming salamat, ha. May unboxing. Ayan, Dandros TV, salamat host. Maraming salamat din sa iyo ha, Dandros TV. Maraming talagang salamat. Dandros TV, kahit saglit lang ako. Walang anuhan ha. Maraming salamat din talaga sa iyo sa pagpasok mo sa bahay ni DJ Paparens. Maraming salamat. Ayan, Strike Official, Smoso Tool, salamat po. Salamat din sa iyo, Strike Official ha. Red Rose Kitchen, maraming salamat ate Red Rose sa pag-video mo dyan ha. Maraming pong salamat. At sa 12 people na nandyan, maraming pong salamat sa inyo ha. Maraming salamat sa pag-video. Ayan, Ate Lynn. Maraming salamat, Ate Lynn, sa pag-video mo dyan, Ate Lynn.
Oy. Maraming salamat ha, PG's Vlog, sa pagmuli mong pagbabalik. Maraming salamat. Mag-i-end na rin naman ako siguro maya-maya konti, Dudong. Ayan, April Jane Vlogs. Salamat at April ha. Salamat sa pagpasok. Salamat sa 11 na nandyan. Marami pong salamat. Ayan, Strike Official, Pages Vlogs, inunahan na po kita, full pack po. Maraming salamat sa inyo ha, sa nagtatambay dyan. At ako po ay magpapaalam na siguro.
Ayan, ako Perdoy, DG Paparens TV, harang. Ayan, maraming salamat ha, Sir Ako Perdoy, sa pagpasok, sir. Marami pong salamat sa inyo ni Ma'am Mrs. Perdoy. Marami pong salamat. Ayan, baby Paparens, asawa ko, kilala mo pa ba ako? Doon ka sa kabila, wala ka dito, nandun ka sa kabila. Ako Perdoy, DJ Paparens, TV Smoso sa'yo bro, Strike Official, ako Perdoy, Smoso bro. Baby Paparens, Smoso bro, ako Perdoy, salamat bro. Strike Official, haha, baby Paparens, na sobrang busy na ba? Haha. Oh, nangingisda din yan si baby Paparens. At ako po ay magpapaalam na. At marami pong salamat sa inyo ha. Sir Ako Pordoy, marami pong salamat. Strike Official. PJ's Vlogs. Ate Lynn, marami pong salamat ha. Ma'am Spiral Agan, marami pong salamat. Kung naririnig mo man po ma'am, marami pong salamat. At ako po ay magpapaalam na. Bye-bye na po. May nagpahabol pa. Ayan, Triploy, Tamsak Host. Ayan, mega shoutout sa'yo, Triploy, Tamsak. Ayan, bigyan na kita agad ng jacket, Triploy. Ayan, ako Perdoy, DG Paparens TV, pang 32 milyones patams. Ay, 32. Ayan, maraming salamat ha, Sir Ako Perdoy. Marami pong salamat. Strike Official, Triploy, unahan na po kita, playing. Ayan. Maraming salamat ha, Strike Official, sa pag hindi mo po pag-iwan dito. Maraming salamat ha, pagpasok, Triploy. Ako Perdoy, Strike Official, Smoso sa'yo bro. Maraming salamat Sir Ako Perdoy ha, sa pagpasok.
At marami pong salamat sa inyo ha. Bye-bye na po.